suling thrust bearing. This one look good. One set ba? Oh, pancit. Oh, use this one. Tinginin yung book natin na ito. Tinginin ito. Nasa grade 10 lang. And grade 8 lang pala. Torque natin ito 150. Isahan muna natin sa tawag nito sinta. Sequence natin. Nasa 80
nasa 120 na tayo. piston ring dito sa may piston, tapos i-install na natin doon sa makina. Piston ring yan, standard lahat to, balik sa standard. Gamit lang itong wire.
50 lang yung torque natin sa connecting rod bolt. Kasi nasa 10 mm lang siya. 50 lang yung torque ng nut. Yung maximum niya nasa 55. Normal pala yung torque wrench na ginagamit natin. Normal. Click tayo. Nilagay ko na yung konting mga accessories. Ito nalagyan na ng cover, timing gears, nalagay na rin. Yung injection pump nalagay na rin. Pressure plate, flywheel. Pati yung cylinder head nilagay ko na. Bolt na lang ang kulang, tapos itutor ko to. Konti na lang. Ready for installation na. Yan, ready for installation. Kimbot na lang. Tapos na to. Please subscribe. Ayan, i-install na natin yung makina. Yung engine support, yung engine mounting na lang ang katabi, tapos yung mga accessories. Isuzu D-Max. Tapos na natin na-install yung mga accessories. Kunti na lang. Ito, hindi pa ito mahigpit kasi pag under nito, ticheck natin kung umakyat ba yung langis dito sa rocker arm. Ngayon, tap-tap na natin yung radiator water.
Small, isip. Small. Gan.